Hey guys, nandito ako sa Amazon. Ito ang lagi kong kinakapihan dito sa Cavite City. Siyempre, ako pa, halos lahat ng mga coffee shop pinapasok ko. Hanggang sa nagiging mga kaibigan ko, ang mga barista. Halika kayo, pasok po tayo. Hey guys, ako again. Naku, ito mga love na love kong mga ito mga love na love kong barista ng Amazon. Boyfriend niya to guys, pero aagawin ko muna sa kanya pansamantala. Ang gwapo-gwapo ng boyfriend ng aking best friend, yung aking sisi. Kaway ka naman dito. Ano yung order ko? Madalas kong order, nag-pre-order na kasi ako sa kanya guys. Sabi ko, ihanda mo na dyan yung aking favorite na coffee. Siyempre. Ay, ang dilim! Bakit ang dilim ko? Sana lang nakikita nyo ng malinaw. Grind mo na or grind na yung pinapadala yung yung beans. Grind na ba yung dinideliver sa inyo dito? O ikaw na ang nag-grind? Kami pa nag-grind. Grind mo ngayon lang? Kanina? Yeah, o mag-grind ka pa lang? May grind down siya. Grind mo na siya. So yan yung mga coffee nyo. So guys, ito yung kanilang mga beans. Pwede bang bumili dyan ng hindi naman binibenta nyo yan? Hindi sir. Exclusive for Amazon Yes, lang? sir. Anong beans yan? Ewan ko sir, Thailand yun. Thailand? Thailand pa? Yun, bibili ako ng Thailand. Kasi gusto ko dito yung mga beans, yung lasa ng kape nila. So exclusive lang talaga siya, no? Oo sir. Gusto kong bumili ng ganitong machine, ganito kagandang machine. Magkano kaya yan, no? Kita nyo, nag-uusok-usok. Galing-galing naman ng mga barista kong friend. Ayan ang pagbubrot, di ba? Anong tawag dyan? Pagbubrot Ng milk, ng fresh milk. Tapos dapat foamy siya. Depende. Dapat siya. Oh my God! Tinuruan na ako niyan kung paano. Siyempre tinuturuan niya rin ako guys. Tapos, may tubig din bang lumalabas dyan or ano lang? Tamang init lang. Hot pressure no? Hot pressure lang. Kapag okay, hot pressure lang. Yun, nabrot na siya. Ha? Kapag Kapag halimbawa, gusto mong dagdagan ng tubig na mainit, dyan na rin galing. Dito sir, dito. Ayun, tubig na lang. Oo, gusto ko yung ganyan na machine. Magkano kaya yun? Ewan ko lang sir. So, ito yung yung... Testing ko lang to sir. Ha? Sure! Siyempre. Sige lang. Pangit yung foam. Makapal. Makapal yung Foam. yung pagka-foamy ng Yes. manipis. Pag makapal talaga sir. Pag makapal ang pagka-broth ng ng milk, dapat manipis lang. Okay. Oo, na-try ko na rin yan. Kaya dapat talagang inaano rin, nasa pagka-calibrate din, di ba? Ay, anong tawag doon? Tapos, itataktak mo siya para para maging manipis. Makapal pa mo. Makapal pa. Paano siya ninipis? Mali. Masyadong yung Okay lang. Try tayo. masyadong Pero sir, kay Amazon, wala po siya talagang latte art. Wala siyang latte Opo. art. Kumbaga parang small circle lang talaga. Kasi yung yung foam lang talaga sa Opo. Oh my God! Nabubuo na! Wala. Okay lang yan! Don't worry! Wala. Okay lang yan. So, yun isang art na rin naman yan Sobrang init ng fresh milk. Ano yung fresh milk? Sir, ganun kasi yun sir. Pag mainit ang fresh milk, pangit yung pagpo-foam. Yung Okay. pag-art. Kaya So, kailangan. dapat alalay lang yung init. Kasi sir, may temperature din yan. Oo, may temperature, di ba? So, susukatin yung temperature. Pati niya ako ng pangsukat yung temperature. Yun. So, dapat ilan ang temperature ng milk? 70. Ay, hindi. Ano yung sir standard namin sir? 60 to 70. Kasi kami sir, hindi talaga kami latte art. Oo nga. Bawal kay Amazon. Oo, walang latte art sa kanya.
Okay lang naman, paarte-arte lang naman yan eh. Gusto ko lang naman yan nagtingnan. Kasi, okay lang yan. Alam ko naman ang mga barista pinag-aralan, kaya lang talagang nasa sometimes, di ba? Oh! Napagbigyan talaga ako ng ating mga kaibigan na to. Tapos yan na din ang pang-design, di ba? Minsan cup lang, no? So, yan guys! So, sila yung aking mga best friend. Oo nga, yung pagkakalibrate ng mga coffee. Ganitong machine ang gusto kong bilhin talaga. Ang mamahal. Sobrang mahal siguro nito. Magkano kaya to? Ayan, ano niya? Perla? Ito po, Astoria po. Astoria. Diyos ko, magkano kaya ito aabutin? Yun yung gusto kong yan ang gusto kong machine. So, yun. Soon, maraming salamat guys. I love you talaga. So, Sir, ito. ako hindi Parang gusto mo, sir. di ba? Ginawa ng paraan. Ako talaga hindi ako bago sa kanila. So yun, mula po dito sa Amazon, na-tour ko na kayo kung paano ang galing ng mga baristang best friend ko dito. Dahil ako po ay regular customer nila dito. Ako ang pinakasuki nila. So si Afro Bicolano, tangkilikin natin ang mga gawang Pinoy. Ang Amazon po ay isa sa nagpapasaya ng aking umaga, araw-araw. Siya ang nagbibigay ng kulay ng aking mundong makulay. Bye-bye! Paalam na! Bye! Peace and love!